Mainom lagi ng tsukto lagi. Dito, oras mo ng tsukto ba? Ayun, gaga. Murag, nagpapurag mo. Oh, tamis na. Diri mga kamaster, ato lang kitirabahan no. Gamay tara to, welding kunuha mga kamaster. Magpalit na ito rin kuhan master. Bak sa amit na rin mga kamaster. Kaya tao na daw kaya para na gamitan mga kamaster. Kaya mag-isa ka mga operator mga kamaster. Kung nila makita lang ang pirahe mga kamaster. Para o amateur mga kamaster. Para makita sa operator mga kamaster. Di siya magkalisan sa pagkaroon sa mga pirahe mga kamaster. Parang welding na no. Para malikon na ito atong butahanan o parang box para sa amateur. Okay. Ako lang kasi ang forward mga kamaster para maligkaw na yung ating poste-poste na rin mga kamaster ha? Joy. Hello, mic check. Come on. Let's go. Bahaw na naman, kailangan ng kumayod, kumita ng pira, kaya tayo magtrabaho, gumising ng umaga, magsaing ng kanin. Bahala na daw nabot si Mr. Pogi mga kamaster na nialala na ito burit na ng box mga kamaster para mawaldi na ito na yung amateur no para magamit na sa operator sa tuwing. O gano'n ako na gusto nga ito. Welding mga kamaster para bilitan yung mga kamaster. Oh, sa tunuhay mga kamaster para mag-straight. Kapapaiwanan. Kumuha ng toothpaste, tayo'y mag-toothbrush. Kunin ang bonnet at saka sapatos. Maghanap ng medyas dahil may amoy na. Buksan ang bag, baka may kulang pa. Check. Karoon na ako nang ginina ng welding. Sige ta kayo kung balo no. Pinipilit na mga kamaster. Karoon kayo murag. Kapiti man kuwasa ni Mr. Kabuyao na siya nag-welding ng sa sunod para tabor man siya. Mahal siya na pinagtira mga kamaster. Ang katong gisang gusto nga. Sagot-sunod ito mga kamaster. Para mo pilit siya mga kamaster. Kay murag yun tayo pilit kami kay kintirador. Kita sang ato sang sagot-sunod ha. Ato gamit at pinagkayanan kay para madali atong trabaho. Tumutulo na ganyan talaga pag nasira na ang kapaligiran na nilikha niya. Kunting tiis na lang, malapit na tayo basta di magloko ang mga gulo ko. Check. Magmadali, Tara nga sad mga kamaster ato ng splice ng paporte nga supply para sa incline no. Ato na hinay splicing mga kamaster para mahuman na natong trabaho. O naawat akong Mr. Pogi nga engineer si Mr. Carl. O katong kaupan na si Mr. Ortiz. Si Agaw. Andito na tayo nakarating na. Buksan ang Ato na isuksok ng wire mga kamaster para malimpyo na itong box mga kamaster. Ganyan mo ko panahon. maganda, magtrabaho na, kunin ang gamit at maghanda na dahil maya-maya bakbakan na. Hala, sige na, kumilos na dahil oras na para magsimula. Check. Yo. Oras na para magtrabaho. Come on, check it out, yo. Alam mo madali, hala. Pag di balik si Engineer Carl mga master, tara sa mga masiklet mga master.
Wala na atong final na trabaho mga kamaster. Ato ni tapping mga kamaster kani wiring sa kuan sa meter. Atong gitanaw kung gana pa mga kamaster. Kaya ato nang ipatagan ang motor o atong gitapping kani atong wiring sa meter. Atong gitistig patagan ang motor tapos gana to kung gana ba ang meter mga kamaster. O karon kani gana man na ato na tapping. Ready na ang lahat, wala nang kulang. Kunin ang bisikleta, hala alis na. Handa na sa kalsada, isang padyak lang. Ang daming sasakyan na nakaabang. Ingat-ingat sa daan, mabilis tumakbo ang mga sasakyan na walang respeto. Sakit ng init kahit umaga pa, pawis ko ay tumutulo na. Ganyan talaga pag nasira na ang kapaligiran na nilikha niya. Kunting tiis na lang, malapit na tayo basta di mag... Tunay tanaw no kung okay ba, nidagan ba? Okay, nidagan din siya mga master. Ato nang ipanagan ang motor. Parang ni gana na ang parahe. Ni sakas siya mga master. Kaya napa mo na ipakapan mga master. Ato sa ning ayaw ko no, kaya natanggal mo ko na yung outlet mga master. Ato ning tarungon sa huwag na pa'y panit mga master ang wiring. Ato sa ning repairan mga master para buhos kaya ang dagas sa mga operator mga master. Huwag na sila manawa ang maintenance. Alam magmadali, hala. Alam magmadali, hala. Tatara, Wala nga pa human naman tas trabaho. Ato na to sa balay no. Inuwi ng flagship to mga master. Papalit ko sa tuhod ba? Manang inuwi ng paling isa ka palang ko. Tigman ako na sukto mga master. Kaya naman na si Kuan dire si Mr. John Dance. No, atong vlogger na XTV. Ato nagkulab mga master. Ato pa inon pa kaya niya. Hindi man siya mainom na mga master. Ato nagapon yung baso mga master. Ato kihagad og inom mo. Oh, ay kay lipat mga master. Pili isa ka upang kayo sa ron yung naka-group. Ako rin si Jeben, si pare na yung mga pa-St. Page mga master. Shout out sa mga master. Si John Dance mga master, shout out niya. Ino na ito rin, Pepsi mga master. Kay pahit pa yung suktong mga master. Ino sa Pepsi ha. Mana sa upalan, suktong. Manabot si Kuan mga master. Si Mr. Jellard, shout out eh. Shout out si Antro. Mga taga-baroy boys. Thank you.